Okay guys, ito nga pala yung lagundi. Ayan. Magtatanim kayo nito sa inyong bahay. Sobrang importante ito na itanim nyo ang lagundi. Ayan. Ganyan yung tsura ng lagundi. Ayan. Napaka-importante nito na meron kayo nito kahit isa lang sa inyong bahay. Madali lang naman itong tumubo. Yung cuttings lang, puputulin mo. Puputol ka ng cuttings, tapos itusok. Ayan, tutubo na yan. And yung isa pang importante ay yung sambong. Kasi mas madalas sa bahay, laging hindi mawawala na may magkaroon ng ubo, sipon, lagnat. And ito lang yung ginagamot ko sa merong ubo, sipon, ang lagundi. Pwede rin kasi to sa aso. Pag may ubo, sipon yung aso or mga manok, ito lang din yung pinapakain namin or pinapainom, ilalaga lang. And also yung sambong naman is para sa lagnat. So hindi kami dito umiinom ng mga biogesic, yung mga Nusep, mga ganyan. Hindi kami umiinom yan dito. Dito sa farm, ito na yung ginagamit namin, ang lagundi para sa ubo at sipon. And ang sambong naman is para sa lagnat. Okay? Alam niyo naman siguro yung sambong medyo malayo pa kasi dito. Kuha lang ako kasi may mga sipon dito sa amin. Ito lang yung patay namin ko. Ayan naman yung aming sambong. Ayan, dumami na. Kasi itong sambong na to, umaano lang to sumasahak. Ayan. Ayan, magsaha lang siya sa ilalim ng sa ugat. Pinaparami ko talaga to. Ayan. Sinasama ko kasi tong ilaga. Kasi madalas pag may ubo, may sipon, may kasama rin yung lagnat. Kaya sinasama ko tong ilaga. And mas mabilis ang effect nito kaysa doon sa mga gamot na nabibili nyo sa butika. Okay. Pakuluan lang natin sila. Yung sambong at saka yung lagundi. Mga 5 to 10 minutes. Ganyan lang. Ayan. Yun ang ipapainom nyo 3 times a day. Yung matira, pwede nyo ilagay sa ref, sa fridge. Para pwede pang magamit kinabukasan. Okay. Ito kasi yung ginagamit ko. Kasi yung mga gamot sa butika, pwede kasing maapektuhan yun ng inyong liver and yung inyong mga kidney pag lagi kayong umiinom ng mga gamot sa butika. Ito ang pinaka-safe. And in fact, malilinis pa nito ang inyong kidney at saka ang inyong liver. So, opposite yung nangyayari. Yung mga gamot na nabibili na sa butika, nakakasira yan ng inyong liver and kidney. So, dito na lang tayo sa safe. Hindi na kayo bibili, itatanim nyo lang yan. Okay, ito palang idadagdag natin sa ating kailangan natin ng kalamansi. Ako tayo ng hinog na. Mas maganda kasi yung hinog na talaga eh. Ayan. Up. Okay, ito na yung pinakuluan natin. Palamigin muna natin sila and then ibalhin sa mason jar. Ayan. And then ipatak na natin yung kalamansi. Lagyan na ng honey. Natin ang honey. So, yun lang yung ingredients nyo. Sambong, lagundi, kalamansi, honey. Yan. Ito na yung super powerful na gamot sa lagnat, sipon, ubo. Isang araw lang yan, mawala na yan. Okay. Kaya lagyan ko may stock dito ng 1 galon na na honey. Ang honey na ginagamit namin, yung Apo honey, Mount Apo.
Okay.